Diskriminasyon. Yan ang unang pinaglaban ng mga sinaunang bayani ng ating bayan na si Dr. Jose Rizal at Andres Bonifacio. Ngayon, ito'y isang sakit na nananalaytay pa rin sa ating lipunan hanggang ngayon. Samahan mo ko sa ating kwento ngayong araw at samahan niyo ako sa ating paglalakbay para buwagin natin ang virus na nasa ating isipan at lipunan hanggang ngayon. Ako nga pala si Engineer Morgan Sai ng Ilocano Defenders. Ilocano Defenders, para sa lahat. Ilocano Defenders. Noong unang panahon, nung panahon ni Dr. Jose Rizal, ipinaglaban niya sa kanyang mga aklat na Noli Me Tangere at El Filibusterismo ang diskriminasyon noong unang panahon. Kasi kailangan balikan natin ang kasaysayan para matukoy kung saan ba nagsimula ang diskriminasyon sa ating bayan. Noong unang panahon, ang tatsulok ng lipunan ay nagmumula sa taas hanggang sa baba. Ang mga nasa taas ay ang mga taga-Europa. Sila ang mga peninsulares at insulares, mga galing Europa at anak ng mga taga-Europa. Ang mga mamamayan naman natin ay tinatawag nilang Indio, hindi man lamang fit to become Filipino citizens. Sila lamang ang pwede maging Filipino citizens dahil sila ay galing Europa. Ngayon naman, nakamtan na natin ang kasarinlan at kalayaan ng ating lipunan. Pero, nandito pa rin ang diskriminasyon sa ating bayan. Diskriminasyon ng ano, tanong mo? Diskriminasyon ng Pilipino sa kapwa Pilipino. Kung narinig nyo na ang salitang offloading o na-offload ka na ba? Yan ang nangyayari araw-araw sa ating mga international airport dito sa Pilipinas. Kapwa Pilipino, minamata ang kapwa Pilipino. Mula sa imigrasyon, tinitignan daw mula ulo hanggang paa ng kapwa Pilipino ang kanilang kapwang Pilipino. Tapos, papaalisin o pababalikin ang mga Pilipinong gusto maging turista sa ibang bayan. Ngayon, kung titignan natin ano nga ba yung mga requirements na sinasabi ng ating Philippine Immigration para maging turista sa ibang bayan, simple lang naman ang mga nasa announcement. Ang sa announcement, sinasabi nila, kailangan lang round-trip ticket, hotel booking, itinerary, at iyong passport. Yun ang mga nasa announcement. Pero ang dami-daming mga complaints o reklamo na makikita nyo sa YouTube at sa Facebook na hindi daw nga umaabot sa katanungan o pagpepresenta ng dokumento ang iba doon. Yung iba, tinignan lang mula ulo hanggang paa. Yung iba, isang tanong, dalawang tanong, hindi hininga ng dokumento, pinauwi na rin. Itong mga Pilipinong turistang ito, nag-ipon ng kanilang mga savings at kanilang mga inipon na kita sa sweldo para makapagbakasyon. Nagbayad sila in advance at nagdeposito sa mga hotel bookings, airplane at kanilang gagastusin para sa pagbabakasyon na ito, na bigla na lamang naglaho dahil sila ay nag-offload. Ngayon akala nyo konti lang ng offload, pero ayon sa mga ilang balita nung 8 years ago, 40 to 50 na daw ang ino-offload kada araw, pero ang totoong numero nito ay tumataas kada araw. Ngayon hindi natin alam kung ano eksaktong numero, pero mataas at mataas parati ang numero ng mga na-offload. Maraming umiiyak at nakikita natin sa mga social media na parang tumama sila ng loto kung hindi sila ma-offload. Parang baliktad na ang nangyari, imbis na nakapunta ka sa inyong bakasyon, masaya, nagdadasal ka na sa bansa mo pa lang hindi ka matahin para makapunta sa destinasyon mo at magbakasyon. Yan ang mga nangyayari sa ating bansa. Ano daw ang mga kadahilanan ng pag-offload? Anya ng imigrasyon, ito daw ay para protektahan ng ating mga mamamayang Pilipino na gustong magtrabaho bilang human trafficking o kaya mga iba't ibang illegal na trabaho at nagkukunwaring turista lamang. Ganyan na ba kababa ang tingin ng kapwa Pilipino sa kapwa Pilipino? Desperado at gusto maging human trafficking na trabaho lamang o kaya magtrabaho bilang illegal na trabaho sa ibang bansa? Ang mga turistang Amerikano ba o Amerikana pag nag-abroad, wala bang nag-human trafficking din dyan? Kahit high-end na human trafficking? Yung mga iba nagpupunta sa Australia, Europa, nagwe-waiter doon para bayaran ng kanilang pagtuturista. So sila din naman ay nagtatrabaho pagka minsan naman nagtuturista yung mga ibang mamamayan nila. Ang sakit natin ginto Siguro nga naman merong gumagawa nito, kakaunti na gumagawa na ito.
para sa mga ginagawa ng mga kokonting taong to, pinaparusahan natin ang karamihan. Para sa kasalanan ng iilan, pinaparusahan ng karamihan. Yan ang parating sakit na nangyayari sa ating bansa. So, ngayon na lang, kung may iilan na gumagawa ng ganitong mga kababalaghan, so lahat ng mga Pilipino kailangan matahin na ng kapwa Pilipino. Yan ang sakit na nangyayari sa ating bayan. Yan ang isang malaking problema. Diskriminasyon. Hindi na tayo nakawala sa panahon ng diskriminasyon. Di na natin pwede sisihin ng mga Kastila at Espanyol. Di na natin pwede sisihin ng mga puti at mga banyaga na siyang dating namuno sa ating bayan. Dahil ang Pilipino na ang namumuno sa ating bayan. So ano ang solusyon? Ang solusyon ay nagmumula sa pamamahay ng bawat Pilipino. Kaya ako'y hinihingi ko ang inyong kooperasyon bilang mga magulang, bilang mga kuya, ate. Mula pagkabata pa lang, dapat tinuturo natin sa ating mga kapatid, mga anak, na respetuhin ang kapwa Pilipino. Ang mga Pilipino ay taong may dangal, taong may respeto, at hindi basta-basta papatol sa mga ganyang klaseng mga trabaho dahil ang mga Pilipino ay magagaling at magigiting. Sila ay maayos na lahi. Yan ang dapat tinuturo mula pagkabata para hindi nalalaytay ang diskriminasyon sa ating sariling atin. Ganyan din ang mga Hapon. Kung pupunta ka sa Japan, mula pagkabata pa lang ganyan ang tinuturo sa kanilang mga pamilya. Kaya kung mayroong produktong Hapon na mas mahal sa mga galing sa banyaga, mas pinipili nila ang mas mahal na produktong Hapon dahil mahal nila ang sarili nilang kultura, mahal nila ang sarili nilang lahi. Hindi sila naniniwala na mababa ang Hapon. Natalo na sila sa gera, nabomba na sila ng Amerikano, naniniwala pa rin sila na sila ang pinakamagaling sa mundo. Ganon din dapat tayo mga Pilipino. Tinuturo natin sa ating mga anak, mga kapatid, na mga Pilipino ay maayos na lahi, magagaling na lahi at may mga talentong lahi. Yan ang solusyon na dapat nating ituro sa ating mga kabataan mula pagkabata pa lang. Para mabago natin itong virus na nasa ating lipunan. Tama na ang diskriminasyon. Sa short-term solution naman para sa mga imigrasyon, kung talagang hindi natin mababago ang itong proseso dahil ito na ang nakasanayan natin, siguro naman pwede tayo gumawa ng pre-approval clearance. Kung saan ang mga mamamayan natin ay pwede pumunta sa opisina ng imigrasyon malayo pa lang sa kanilang bakasyon. Ilang araw pa lang bago kanilang bakasyon, hindi yung kaurasan ng kanilang bakasyon sisipain nyo sila sa eroplano. Malayo pa lang, pwede na sila makakuha ng pre-approval form. Pumunta sila sa immigration office para kumuha ng pre-approval form para malaman nila kung kailangan nila i-refund or i-revoke ang kanilang mga bakasyon. Kung kailangan naman nila habulin yung mga requirements, at least may oras sila para makapag-submit kung ano man yung kailangan para sa kanila. Ito ho yung nakikita nating solusyon para hindi yung kaurasan ay iyakin natin yung ating mga kapwa Pilipino kung saan bakasyon at magandang mga alaala ang gusto nilang inaasa, pagka-uwi nila bangungot at maligno ang kanilang kinauwian, na-reject sila sa eroplano. Napakasakit ho ang ginagawa ng ating mga kapwa Pilipino sa kapwa Pilipino. Hindi tama ito. Yun ho ang solusyon ng mga nakikita natin, no? Kailangan baguhin natin ang pagtrato natin sa sariling atin. Kung hindi mabagong imigrasyon sa sistema ngayon, at least bigyan ng mas maagang panahon na makakuha sila ng mga approval nila. So yun ho mga kababayan, nagsisimula ito mula sa ating pamamahay. Baguhin natin ang kinabukasan para sa kinabukasan ng ating mga kabataan, para sa kinabukasan ng ating bayan. Yun ho ang kailangan natin itulak para sa ikauunlad ng ating bayan. O nga pala, pag umabot na kayo sa parte ng video na ito, pwede ba mag-subscribe kayo sa ating YouTube channel para mas malaking tulak sa ating magagandang mga idea para sa ating bayan. Ito ho ay malaking tulong na magagawa para sa ating lahat. So muli, maraming salamat po. Ilocano Defenders.